Kaya bisigilan ni Bruce Lee eh. Jet Li! Sabi mo. Wala nga, baga. Mga pogi ta rin eh, oh, taytana. Gago! Ay na. Pinutok mo ko eh. Pare. Chill mo. O, tiltilasin. So, ibalo mo. Ay, Claro. pabalo. Yung bunga nga mo, sumasargo sa tega ko eh. So, dyan, wala nang tao, anak ni Sumpor. Wala na, di sandal. Imelakon mo nino. Anak ng lali. Ampoy, anak ng goyong rubo. Telo tinuki. Tawalo mo. Inalan mo naman. Pamangan mo, marakon. Ano? Diyan ako ang gamot ka. Diyan matakanya-kanyang kamo. Matak-matak ka mo, nyaman. Oo. Pagpipit to. Oo ha? Yaman, chillax. Gano'n ba yan? Alaw na. Ano ka ba? Minuta po. Pwede minun. Drive ko sa'yo. Munta ako bilyag lipay. Ha? Ang picture ko ka rin. Awo? Ano yung sena? Matamil ako yung stress. Uwon eh. Stress ka wari. Na? Stress ka? Hindi na ako man. Manyaman. Kinigin. Never ring yan po. Dapat pwede ko palagi ang picture. Gago! Dapat pa na yung gagamit ang picture. Saan pa niya nakapicture? Tama mo. Oh, lalaklak na po yan, oh. Bisa na yung buro. It's a prank! Gago! Video!